Hello guys, good morning sa inyong lahat. Pangalawang araw ng bakasyon namin ngayon, kaya maglakad-lakad daw kami. Kasi kahapon, maghapon lang nakahiga, kaya sumakit ang katawan. Ngayon naman magunat-unat. Sulitin natin ang bakasyon. 5 araw yan. Ito yung mga kasama ko. Sa mga kapatid nating Muslim, Eid Mubarak pala sa inyo lahat mga brothers. Malapitan kami sa highway. Kami papuntang Alcard sa kanan. Ito yung bago sa Riyadh ngayon, no? Yung bus stop, yung ginagawang bus stop yun, yung terminal na sa gitna ng kalsada. Saka yung daanan ng bus sa gitna rin para walang traffic, dire-diretso lang. Ang ganda, no? Parang station lang ng tren. Sa gitna lahat bababa. Tayo nga sa Alcard Station 28B. Kaya tayo sa taas, tingnan natin kung anong meron. Bagong bus ng Riyadh, green. Lapit na kami. Bago nyan, daan muna kami ng Utaim, mamimili ng pagkain. Nagutom sa kalalakad. Boys, how are you? Eid Mubarak. Nagutom kaya bili mo ng pagkain. Nagutom, bibili mo ng pagkain. Nabili ko laban sa 3 hours later nakabalik din. Pagod sa paglalakad, pero sa kwarto kain. Pala Sadik. Pag alis walang bitbit, pag uwi marami ng bitbit.
tanim mo yan? Ha? Tanim mo yan? Oo. Anong meron yan? Apple yan. Apple ba yan? Eh, malapit na magbunga yan. Ikaw na maraming apple. Abay. Pals, Dave! Boys! Boys, nandito na kami sa loob. Pakyat na sa taas. Nasa fourth floor pa kami. Taas na nga akyat yun. Woo! Hirap po umakyat pag may bitbit. Ang bigat. Isa pa, isa pa. Isang floor pa. Apoy. Yan na ba yan? Hindi ko na kaya yata ah. Matulad dito sila. Diretso sa taas. Sa wakas. Bago pinto. Nakapagod. Pahinga muna bago kumain.